Mykonos Road. Ito, Mykonos Road. Boracay Road. Patio. Tavern Cove. Ba sila? Yung mga naliligo rito, sino naman yan? Yung mga naka-checking? Siguro. Ikutin muna natin. Ikutin natin. Ito. Ang sa'yo tayo. Chinese, oh.
Tapos na? Tapos na mag-swimming? Hindi pa. Sakit sa mata. Sakit? Masyado alam. Masyado mainit. Tubig maalam. Ha? Oo, May mga sea urchins to. Oo. Nakachinelas na kami. Nakachinelas. Daming bato. Daming Dami. Masakit. Daming sila. Oo. Kasi yun ito, masasunod. Ang layo ah. Tayo na lang.
Puerto Laia. On the left is a big building, big white building. Uy, kubo.